po, magandang araw po sa inyo lahat dito sa ating programang Storya ni Juan. Nandito po ako ngayon sa ating facility po dito sa Pasig City. Kinokorek lang po yung dati kong video po. Ito po yung location po namin, nasa Pasig City, hindi po sa Pasay. Okay po, ito po yung 10 tips po natin dito sa ating OFW guide na section po natin sa ating programa. Ito po ay yung 10 tips na kinakailangan po natin para iwas sa mga discomfort po, kung ano po yung mga aberya po ninyo dyan. Hindi naman tayo nagreklamo, pero ito po ay importante kasi para na rin po sa inyo ito at base na rin po sa aking karanasan mismo. So ito pong unang tip po natin ay mag-register po kayo ng yung dalawang forms dyan, ng online forms, yung sa Red Cross, yung sa ASEF at saka yung sa Oasis. Sa ngayon is yung ASEF, yung kinakailangan, yung QR code po ay kinakailangan po yun doon sa kung mag-check-in po kayo doon galing sa iba't ibang bansa po nung galing po kayo. Yung sa akin sa Singapore po ako ay nandoon po yung nire-require po nila yung QR code ng ASEF, so binabalidate po nila yun. So importante po yun na fill-upan po ninyo at check niyo po yung guide, yung previous video ko ay makikita po niyo doon kung paano po fill-upan yung form na yun. At saka yun po, importante po yun at ikikip po niyo sa phone po ninyo at ipapakita po yung QR code doon sa mismong pag-check-in kasi chine-check nila at kinukuha nila yung QR code mo doon sa pag-check-in mo doon sa counter mismo. Okay? So yung pangalawang tip po natin ay kung may excess baggage ka ay ito po ay importante din kasi sa ngayon medyo may kamahalan na rin. Hindi talaga medyo mahal talaga mga kaistorya. Ito po ay sa akin pong base po sa aking karanasan ay sa Singapore po ay kung mag-exist ka po ng allowed na baggage po ninyo, yung sa akin po ay yung 40 kg po yung kinuha ko ay lumagpas po ako, naging 48 kg po ako. So nag-exist po ako ng 8 kg sa aking bagahe. Alam naman po natin na pag magpo-for good na po yun o aalis na po talaga sa isang bansa ang tayo mga Pilipino ay halos dalhin natin yung buong Singapore or buong UAE or Middle East po. Dadalhin po natin, ilalagay po lahat natin mga gamit doon sa abroad kasi palagi po tayo naglalagay doon at importante po na i-weigh in po natin kung meron po kayong mga weighing scale dyan sa bahay po ninyo doon sa abroad ay importante po na i-check po ninyo yung timbang kasi importante po yun para hindi po iwas po ng scratch ng head po yun po mga kaistorya at importante po yun kasi yung sa Singapore po is 20 to 22 SGD, so roughly mga nasa yung babayaran ko 160. I-times nyo po yung per kilo na nag-i-excess po kayo. Sa akin po is 8 times 20, so nagre-range po doon po siya sa 160 SGD, so roughly mga around 6k to 7k na po yun na pesos. So ano lang po yung karga po ninyo ay mga lumang damit, so naitapon ko na lang po. Okay, so para iwas-iwas na rin po ng unnecessary na mga gastusin po. So yung pangatlo po nating tip ay fill-upan po niyo yung mga additional forms. May additional forms po kasi na ibibigay pag naka-check-in na po kayo doon sa counter mismo, doon sa gate mismo ay magbibigay sila doon pagpasok niyo po doon. Magbibigay sila ng tatlong forms. Ito po yung Bureau of Customs, Philippine Immigration Arrival Card, and then the Health Declaration Form. So tigda dalawa po yung ibibigay nila, dalawang kopya at isang kopya lang po yung kinakailangan po pagdating na sa Pilipinas. Either mag-pipila po kayo mismo dyan sa counter mismo while hindi po kayo naka-on board or pwede din po na doon na kayo mismo sa aeroplano, pero mas maigi na nakafila pa po kayo para smooth na po yung transaction po ninyo, mas madali na lang, relax na lang po kayo sa aeroplano. Okay po, at yun po yung pangatlo nating tip. Ay yung pang-apat naman po natin ay yung mga personal care items po ninyo. Ito po yung mga sabon, toothpaste, mga vitamin C. Ito po mga vitamin C na nabili ko sa Singapore. Ito po yung hindi naman natin pinopromote to, pero ito yung 500 vitamin C, 500 yung ano niya. So dalawa pong ibibigay, dalawa pong tablet na iinumin natin para makakonsume po tayo ng 1,000 na re-required po ng vitamin C. So
ito po yun, kung marami kasi sa ibang bansa mga vitamin C dyan, mga mas mabisa po kasi lalo kasi mas effective siya, galing po sa ibang mga bansa rin. Sa Singapore puro po import po yun lahat doon. Ito po yun nasa California po ito. Okay, magdala po kayo niyan para po sa ating immune system at mabuboost na po natin yung immune system po natin, ano. So kinakailangan po yun prior sa pag-travel po natin. Take na po kayo, almost 1 month na magti-take po kayo palagi araw-araw. At hanggang dito rin po ay syempre magti-take din po kayo ng vitamin C araw-araw po para maano po yung immune system natin. So okay, so kailangan po din na take care din po yung mga sarili po ninyo at dapat mag-mask po kayo pag may kakatok po dito sa hindi naman sila nagre-release pero magbibigay ng pagkain o mag-i-interrupt yung mag-check attendance yung mga yung OWA or may papapirmahan, kukunin yung passport nyo, photocopy nila, yung mga ganun po ay mag-wear po kayo ng mask, protection na rin po natin ito. Okay, kahit nandito tayo sa loob ng tapos yun po. At yung panglima nating tip ay yung mga pagkain po, kung dalhin po ninyo yung mga biscuits or mga tinapay po ninyo, mga light snacks po ninyo, lagay niyo po yun sa bagahe po ninyo. Importante po kasi yan. Bakit nilagay ko po ito? Kasi may time po na yung doon sa immigration mismo, doon sa OWA is kung yung schedule ng pagkain po ninyo ay medyo maaga po kayong kumakain ay magano na po kayo ng biscuit po ninyo kasi yung pagta-travel po mula doon sa darating po kami ng NAIA is around 4:50 ng madaling araw ay pagdating po doon maghihintay ka pa ng araw na around 6:10 AM po ay yun yung sa first na vlog ko po din dyan ay kung nasubaybayan po ninyo ay nandoon po yung around 6:10 po ay nagano na po yung OWA pero medyo marami po kasi kayo so pagdating po ninyo sa facility depende rin po sa location po dito ito po ay Pasig so medyo malayo-layo pa rin at traffic din sa Metro Manila konti ngayon. Okay, so ito po ay kinakailangan po natin kasi may snacks po at saka dito po din po pag naglalagi na po kayo dito araw-araw ay hindi naman po lahat na binibigay ng mga pagkain ay sagot nila. So yun po yung breakfast, lunch and dinner lang po. Yun po yung yung binibigay nila at saka yung maliit po na tubig na ganito 350 ml yun pong free nila. So yung mga pagkain po dyan ay ilalagay ko po yun dyan sa atin so breakfast, lunch, dinner so yun po at saka yung mga schedule ng time so before 7 around 6:50 mga ganon po at saka 11:45 or 11:50 mga ganon din po yung lunch time at 6:45 o to 6:50 yun po yung dinner po time po na usually na sineserve po dito. So yun po yung naobserbahan po natin at sinishare ko po sa inyo. Ito po yung pang-anim natin na tip ay magdala po kayo ng mga alcohol ito po yung dinadala ko mula sa Singapore po 70% na alcohol actually galing po ito sa atin sa Pilipinas ay na-import doon bumalik din dito. Ito po yung 70% na alcohol pwede po nilagay doon sa bagahe po ninyo sa luggage po. Okay, at saka yung hand sanitizer pwede din po ito yung hand carry lang po niyo lagay niyo doon sa yung hand carry na bag so anytime pwede natin na magamit kung saan po tayo nakarating so ito po mga hand sanitizer yun po yung mga natin so palagi po tayo nagaganon. So yung pang-pito po nating tip ito po yung magpa-encash po kayo ng peso Philippine peso po kasi importante po yun at either nandun po kayo sa mga kanya-kanya po niyo mga location or pagdating mismo sa airport. So yung sa amin konti lang yung napaano namin kasi nabumili po kami ng mga yung SIM card doon. So okay, so at least nalagyan po. Accept po sila ng doon sa airport mismo. Nag-accept pa po sila ng iba't ibang currency po. Pero dito sa hotel po ay cash na po yung transaction po ninyo pag mag-request po kayo ng ibang pagkain like yung tubig na ganito, yung medyo malaki. Ito po yung 350 ml na free pero ito po yung binibili ko rin kasi sobrang liit lang din po. Kinakailangan po natin ng maraming tubig din. So ito po ay 45 pesos na po ito. So importante po na may Philippine peso po tayo kasi cash po yung hinihingi nila. Meron naman po kung may Metrobank po kayo or mga local bank na po dito, may debit card. Pero yun nga minimum at least dito din sa Pangasinan dito sa facility na ito ay 400 pesos po yung minimum at
at saka dadalhin pa yung card na ano pa yung password po ninyo. So medyo hindi po komportable sa atin na ganun, kasi usually sa ibang bansa ay sinaswipe lang natin mga ganun, okay na. Pero dito kasi hindi tayo allowed na lalabas sa ating room. So yun po yung kaibahan. Okay, so hindi po tayo komportable sa ganun. So kailangan po na may cash po tayo na Philippine peso po, importante po yun. Okay, yan po yung pang-7 natin na tip. Yung pang-8 po natin, ito po yung dapat bumili kayo ng SIM card. So may SIM card po tayo na nandun sa NAIA Terminal 3 po ay Smart lang po yun nandun. So bumili po kami ng 699, so almost 700 pesos na po yun. Ito po yung naka-promo doon. Wala pong Globe po na nakita ko doon so far. So Smart lang po yung booth doon na nakalagay. So importante po yun na may SIM card po tayo sa Pilipinas, kasi yun po yung ginagamit ng OWA. At pwede naman yung email address, pero pagdating po dito sa facility ay ini-encourage po nila yun na may SIM card po tayo, kasi importante po yun. At kasi para madali din lang makontak tayo at maka-communicate na rin. So okay, so yun po, importante may SIM card po tayo. Kasi sa mga ibang forms, may SIM card na may Philippine card na po yung Philippine number na po yung gagamitin po. Okay, so ito po yung pang-8 natin. At yung pang-9 po natin ay magdala po kayo ng power adapter po. Ito po yung power adapter. Hiniram ko lang po ito sa kapatid ko dyan sa kabila. Buti naman lang yun. Kasi na-split po kami ng room. Hindi po pwede allowed yung isang tao, isang room lang po. Yun po yung policy natin sa OWA. Tsaka kahit po magkasama po kayo doon sa bahay sa kapatid kayo, relative po kayo, asawa po ninyo, ay na-split po yan palagi. Hindi po sila pwedeng magsama sa isang bubong na usually na nangyayari. Okay, ito po ay bumili po kayo ng ganito kung may available po sa inyong lugar, sa kahit po saan po kayo sa ibang bansa dyan, ay meron naman po siguro ganito. Or kung naka-travel po kayo sa Pilipinas dati, ay na-keep po ninyo ito. Huwag niyo po itapon po ito, kasi importante po ito, kasi pahirapan yung paghanap po ng ganito, kasi hindi tayo nakakalabas sa room. 2 tao na po yung parang naisuyo natin na pwede bang bumili ng ganito, pero hanggang ngayon ay hindi pa po dumating. Okay, promise lang po sila ng promise. Okay, so importante po ito yung converter, kasi yung sa atin 3 pin po palagi doon sa ibang bansa. Okay, at yung pong pang-10 po natin ay importante po na magdasal po tayo, kasi yun po para sa mga negative results po natin. Ito po yung importante po, hindi po tayo magiging complacent, kumpiyansa sa buhay. Magdasal, okay? Yun po yung pinaka-importante sa ating buhay. Yun lang po, at maraming salamat po dito sa pagtangkilik dito sa ating programa, ang Istorya ni Juan. Paki-comment lang po dyan sa baba kung mayroon po kayong gustong idagdag or may mga tanong po kayo, ay huwag po kayong mahiya na mag-comment mo dyan sa baba, at paki-share, paki-like po at mag-subscribe na rin po kayo. Please consider subscribing po kung hindi pa po yung nakasubscribe sa aking channel. Okay, at thank you so much for watching mga ka-istorya, at kita tayo muli sa ating updates dito sa Istorya ni Juan. At pagdating po pula dito ay wala na pong swab test po. Okay, so wala pong swab test pagdating. So pagka 5th day na lang po, yun po yung pagka swab test na po. So ngayon ay sa 5th day po namin based sa pagre-record ko pong ito. So okay mga ka-istorya, update ko lang po kayo sa ating mga susunod natin na mga vlog dito sa programang Istorya ni Juan, dito sa ating OFW guide. Okay, may God bless us all. Thank you and bye-bye. Keep safe everyone.